So, what's up mga tol? Welcome back to my channel. So, ang gagawin na lang natin ngayon mga tol ay magluluto tayo ng pork sisig. So, meron tayo ditong baboy or ito yung ulo ng baboy mga tol. Ayan. Meron pa siyang tenga. Ayan mga tol ay ito yung uso niya oh. Gagawin lang muna natin ngayon dito. So, step by step tayo mga tol. Ay hugasan muna natin to. Ayan. Ayan mga tol, hugasan muna natin yung ulo ng baboy. At tinatanggalan natin ng balahibo or parang buhok na matigas to mga tol. At yung nililinis din natin yung tenga niya. Ito, napakarumi niya. So, ito yung first step natin gagawin mga tol. So, ito yung mga sibuyas natin na ilalagay sa pork sisig natin mga tol. Ayan, iniiwan ng malilit yan para ilagay natin yan, imimix natin. Kasama na yung liver spread, ayan o. Ayan mga tol, pagkatapos natin nalinisan ay papakuluin lang natin yan hanggang lumambot ng konti. So ayan, abangan nyo na lang mga tol. Yung ingredients niya, sibuyas, reno or liver spread, sili, kalamansi, paminta o black pepper, asin or salt. So ayan mga tol, dahil malambot na yung pinakuluan natin na ulo ng baboy ay sasalang na natin. Tapos piprito na natin mga tol. So ayan, nasalang na natin mga tol. So ito guys, piprito na natin yung baboy. Ayan. Ito na yung kawali natin na lalagyan natin ng mantika mga tol. Ayan. Tayo na lang natin uminit yan para salang na natin. Ayan yung ulo ng baboy mga tol ay nilagyan ko rin ng timplang mga yan para habang piniprito natin may lasa na rin siya. Mga tol, pinapainit ko pa yung mantika bago natin prito yung yung ulo ng baboy. So ayan mga tol, ay piniprito na natin yung pisngin ng baboy. Ayan, hanggang mag-crispy siya mga tol. Tapos iiwain natin ng malilit yan. Maraming proseso yung gagawin natin dito sa pork sisig. Pero masarap yan, sulit naman. So yan guys, nakatakot tayo para iwasan natin yung pagdalampik ng mantika mga tol. Sakit. Mga tol. Hello? Napakainit. Ayun, sakit. Ayan, ganyan yung trabaho ng nagluluto. Guys, ganyan yung paghiwa ng pork sisig. Ayan, naka-gloves pa dahil mainit mga tol, kaya kailangan natin ng protektor sa kamay. Yan. Yan naman Yan pa lang mga tol, pwede na kainin yan. Parang na. Tingnan natin, lechong kawali na to eh. Sarap mga tol.
crispy siya. Na lang yan mga tol. Matapos na rin yung pagluluto natin. Yan. Last na lang yan. Kasi pagkat na natin na malilit. So yan, titimplan na natin yung pork sisig. Yan. Una ilalagay na yung sibuyas. Tapos yung liver spread. Yan. Pwede rin naman yung atay ng manok. Press na galing sa palengke. So yan, mas masarap to. Putay, edi wow! Kasi may templado na yan. Kaya yan na yung binili namin. Tapos ilalagay na yung sili or siling labuyo. Lalagyan na natin ng paminta. Yan. Depende sa gusto nyo. Sa panlasa nyo, yan. Tapos, asin. Ito pala ay lutong Kapampangan, ha? Tapos yan, lalagyan natin ng kalamansi. Depende rin sa panlasa nyo, yan yung lalagay nyo, ha? Tapos, halu-haluin lang natin yan. Hanggang maghalo-halo yung mga sangkap. Yung ginagawa ko lagi dito sa bahay kapag wala tayong vlog sa loob ay sa labas. Dito lang tayo sa bahay. Puro pagluluto lang ginagawa natin mga tol. Yung iba mga tol ay kapag nasalang na lahat o na-mix na yan, pwede nang kainin yan. Pero kami mga tol, isisling pa namin yan para mas lalong masarap, diba mga tol? Isling namin sa butter para mas lalong dumami yung lasa or masarap yung lasa natin. So ganyan lang yung pagluluto ng sisig mga tol. Pagkatapos ng namix siya mga tol, titikman muna, depende sa panlasa nyo rin. Ito, sisling na natin yung pork sisig natin. Ito mga tol, sisling na natin yung pork sisig natin. Una ilalagay natin yung butter. Yan. Ganyan lang natin mga tol. Natin magusto yung butter. Maraming salamat pala sa nag-subscribe sa aking channel. Yung mga nanonood ngayon, hindi pa po nakapag-subscribe, subscribe na po kayo at huwag niyo po makalimutan pindutin yung bell para po updated po kayo lagi sa mga videos na i-upload ko. Tulad po ng ginawa natin ngayon pagluluto ngayong araw na ito mga tol. Ito yung pork sisig, Kapampangan version mga tol. Tapos sisling na natin yung sisig. Ayan. Lalagay tayo dito. Sinimix lang natin mga tol. Ayan, ganyan-ganyan lang. Parang Chef Boy logo. Napakahabang proseso ng pagluluto ng sisig mga tol. Yan. Sarap ng amoy mga tol. Butter. So yan.
wala ako ng plates para serve natin. So yung mga tol ay ito na yung ano, sisig natin. So ready to serve na mga tol. Yan. Ito na yung pork sisig natin. Ito yung finish niya. Ayan o. Napakasarap mga tol. So ayan mga tol, kain na tayo ha. Maraming salamat sa inyo. Sana nag-enjoy kayo sa vlog na ginawa natin ngayong araw to at may natutunan kayo. So magluto na rin kayo ng sisig na ganyan para may pagkain kayo sa bahay. So ayan guys, ito na yung finish natin na pagluluto ng pork sisig. Ayan. Mga tol, napakasarap oh. So ayan mga tol, hanggang dito na lang muna. Maraming salamat sa inyo. See you next vlog na lang po ulit. Salamat po.